Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Char. Pasensya na kayo guys na hindi ako nag-film during nagde-decorate ako. And kakagaling lang namin sa sa labas bumili ng mga kung anik-anik kasi nahulog ako sa hagdanan. Yung hagdanan na ginagamit ko pang decorate diyan. Diyan ako nahulog yung una. Diyan yung hagdanan ko. Nahulog ako. Ang sakit. Kung nakita niyo yung last video ko na bumili ako ng ganitong puti, pumunta ako sa ibang branch ng cake. So, bumili ako ng another puti, set of white. Kasi gustong-gusto ko talaga tong tela na to and tong material niya. Really. Gustong-gusto ko siyang gamitin pag may period ako. So, ayan. Pang sapaw sa Bisaya. I don't know kung ano yan sa Tagalog. So, size S yung kinuha ko kasi wala namang XS kasi. And then, sa ikatlong branch ng cake, nakita ko to kasi may extra akong isa. And then, tamang-tama, may tatlo silang, may tatlong natira. So, binili ko na lang silang tatlo. So, apat. Kasyang-kasya sa apat na bintana. So, ayan. And then, kinulang yung kinulang yung balls ko. So, bumili ako ng another set. And tamang-tama na silang dalawa lang yung natira. So, ginrab ko na. As in, kinuha ko talaga sila. As in, nagmadali talaga akong kunin sila. Kasi sa labas, nakita ko na dalawa na lang talaga. So, nagmadali akong pumasok at saka kinuha ko siya agad. And then, eto, bumili din ako nito. Tag to siya? Tag €2.60. Ayan. Pang pasta. Kasi may ganito na kami dalawa. Pero may isa pa kaming pasta na bukas. So, bumili ako ng extra nito. Ay, ang sakit ang tuhod ko guys. My goodness. Hindi ko talaga, until now, nalilito ako kung bakit ako nahulog or as in, kung bakit yung position ko ganun. Kasi, as in, unexplainable yung position ko pagkahulog. My goodness. As in, natumba talaga yung yung hagdanan. Pastilan. Ito, ang daming glitters. Bumili ako ulit ng ganito. Kasi kukulangin yung ganito ko. So, bumili ako ng dalawa. And then, after sa cake, dumiretso ako sa DM. And then, ayun, may nakita akong, designs din. Ayan siya. And it cost €1.95. So, bumili ako inubos ko na sila lahat. So, apat lang yung natira. So, binili ko yung apat. Saktong-sakto, apat rin yung bintana ko. So, para sa akin talaga yan. And then, ito, bumili ako sa, sa teddy. Ayan siya. Ito lang din yung natira. Isa lang yung natira. Shit! Hindi ko nakita na May extra, siya. Whatever. And then, pumunta ako sa labas kasi gusto kong humanap ng flowers na hindi ko alam kung nakalimutan ko kung anong tawag ng flowers na ganyan. Basta, yung flowers na nasa yung nasa, ayan. Teka lang, i-zoom ko kayo. Yung nasa Christmas tree ko. Ayan, yung flower na yan. Ganyan yung hinahanap ko. Kaso, wala na siya. May nakita ako sa may globos, pero puti yung niya, yung kulay niya is puti. At saka, ang mahal, €6 yung isa. My goodness, hindi ko siya afford. So, bumili na ako ng ganito. Tago €1 siya. Ito is €1.35 and ito is €1. Gagawin ko siyang ribbon para
may pang ano ako, pang reserve sa ano. Kasi wala akong bulaklak na nakita. So, ganyan na lang ginawa ko. And then, yeah, sa DM ko to nabili, and ito sa Teddy ko to nabili. And ito sila, binili ko sa DM. And inubos ko na rin sila kasi tatlo lang yung natira sa DM. So, ayan. And then, inubos ko na rin to kasi gahanap ako ng ganito. Wala akong makitang yung maganda na tingin ko. So, tag €1.85 siya. Sa DM ko siya nabili or nakita. And then, sad to say, ano lang din siya. Tatlo na lang yung natira. So, binili ko yung tatlo. Ayan. So, supposedly, yung bibilihin ko lang sa DM is, ang tawag niyan, toothpaste. Ayan, may binili, gusto ko siya i-try itong salvia gallen. Kasi without, without, ohne zusätzliche Konservierungsstoffe. I don't know kung ano siya sa basta. And then, ito yung pasta namin, or pasta kasi tawag nila, sun pasta. Ito yung toothpaste na binili ko kasi hindi ko nakita yung puti. So, ito na lang yung binili ko. Ang cute pink or lila or purple or violet or whatever. And, bumili ako ng travel size na deodorant para dala-dala ko siya everywhere I go. Kasi mahirap na pag nakalimutan nating And then, bumili ako nitong Nivea na micellar Skin Breath Expert. Micellar Reinigungstücher, Gesicht und Augen. Yung kapareho ng ginagamit ko. And then, bumili ako nito. Yung L'Oreal na chocolate, ang dating. Or Steffi's Chocolates. Ayan. In the shade Oh My Chook. Oh My Chook. Ayan. Yun lang yung mga nabili ko, guys. And kung gusto nyo talagang makakita ng mga affordable na mga Christmas decorations, sa kayo, sa Kik kayo tumingin kung andito kayo sa Germany kasi ang mumura nila. And then, for example, for this box is €8 for this box. And ang gaganda din ng mga designs. And kung bibilhin nyo siya sa mall or sa supermarket like sa Real, yung ganyang box nila is makakabayad ka na ng €14 up. And then that one is only €8. So super affordable. Lahat ng gamit ko binili ko, or lahat ng diko ko binili ko sa Kik. Yeah, or not lahat but mostly 90% of my decorations are from Kik. So yeah, thank you guys for watching. I hope you did enjoy it. Please like if you did, comment down below, and please don't forget to subscribe to my YouTube channel. And see you guys next time. Vielen Dank. Tschüss.